Para sa ating mga Pinoy, pagkatapos kumain, matik na yan. Dapat may kape. At kung magagawi ka dito sa Scout Castor, Quezon City, hindi mo na kailangang lumayo. Dahil after mong kumain ng Anli Seafood, lipat ka lang sa katabing cafe for coffee and desserts. Nung binubuo na namin siya, na-realize namin that it's really good choice na pinutap namin to next to each other kasi yun nga, nakita namin during the 1 year namin na after kumain ng food explorer or customers dito sa Mad Crab, nagtatransfer sila sa cafe para at least they can have their coffee or dessert after their dinner. Or sometimes naman, talagang nag-o-offer na kami dito yung menu namin. Nilalagay na namin dito sa Mad Crab para at least after their dinner or lunch, na promote namin yung desserts, yung drinks namin. And especially for a group of people like families or friends, may mga kids, they don't usually eat seafood, diba? May mga allergies, ganyan. So, we offer American and Italian cuisine dun sa kabila. So, at least may mga kid-friendly na menu kami na pwedeng i-offer. Ready na si Queendom Diva Hannah Precillas sa subukan ang pambato ng Mad Crab PH at 7 O'Clock Cafe. Pero bago yan, may kailangan muna siyang aralin. Oh, eto kasama natin si Chef Chris. Curious lang ako, paano ba to, Chef? Kasi sa Bohol, nasanay talaga ako na kahit gaano pala kalaki or kaliit, talagang mano-mano, kamay-kamay lang. So, hindi kami gumagamit na ganito. Paano ba to, Sir Chris? Ganito po yan, ma'am. Tapos, ganito po ang gamit niya. Ayun! Madali niyo po. Makuha yung laman. Sipit pa lang yan. Ano bang dip ang feel natin today? Feeling ko, eto. So, ito ang napili ko. Signature alige sauce. Grabe naman. Gustong-gusto ko yung sauce. Ito namang hipon. Alam mo, ina-achieve ko talagang magluto. Kasi sa bahay, tinatry ko ng magluto-luto ng mga ulam sa bahay. So, ina-achieve ko one time, nagluto ako, tapos hindi ganun kakapit yung lasa, yung timpla doon sa shrimp. So, Chef, baka ibulong mo sa akin mamaya kung paano. Paano ba to? Grabe. Yung lambot ng shrimp, tama lang. Yung combination ng dip natin, tsaka yung mismong parang may mga sauce na kasi siya eh. Kahit hindi mo isawsaw, masarap na talaga siya. So, lalo na kapag, ay wait, itry natin yung ibang mga dip nila. Ito naman yung chili buttered garlic. Siguro dahil sobrang hilig ko sa anghang, gusto ko siya. Ito naman ang kanilang sauteed crispy garlic. We source out our seafood from Pampanga, Bando, Bulacan, Bicol, also in Rojas City and Zambales. Napapanatili naming fresh yung seafood namin by doing proper seafood handling and storage. We do a proper forecasting sa kitchen para at least nape-predict namin. And also, we can estimate the orders for incoming holidays and peak season. Ngayon naman, ang sunod kong titikman is itong baked scallops. Salt yan. Salt na may kulay na blue. Kaya sobrang, alam mo yung feel talaga habang kahit hindi mo pa kinakain. Naalala ko tuloy sa Bohol, yung hometown, yung mga friends ko dyan. Sa Bohol kasi sobrang hilig namin sa seafood. Mayaman din ang town namin sa seafood. Balanse lang yung hindi siya sumobra sa cheese, hindi naman kulang, sakto lang yung amount ng yung cheese na nilagay nila and yung scallop. Sobrang swak na swak yung lasa nila.
akala ko, masarap na yung isda itself. Pero pag nilagay mo yung sabaw niya, itong parang sauce niya, ang sarap. Tama lang yung alat na may konting hint ng tamis. Kapag tinanong niyo ako kung anong food ang kaya kong kainin everyday, pag wala na akong ibang choice, steak po yun. Yes, ayun po talaga. Totoo yan. Kaya ko siya hinuli. Ang lambot ng beef. Para siyang natutunaw sa bibig ko and perfect talaga yung partner na dip nila na mushroom herb sauce.